Sa ngayon po sir ay yung biktima natin sir, kasalukuyan nasa Batak Hospital po sir at nasa stable condition na po siya sir. And dun sa bala po na nakuha dun sa confiscate dun sa suspect and including the firearm po sir ay sasubmit po natin dun sa crime lab po sir. Yung baril ba nagamit mo? May lisensya po ba? Yes sir. Meron po. So ano po yung motibo pa itong shooting incident po natin? Base sa investigasyon natin sir ay itong misunderstanding po yung ano natin sir. Kasi prior sa incident po is itong si victim ay ipapasipay sana yung suspect po sir. Yes po. Okay. Bakit po yun? Ipasipay niya yung suspect ba? Before po sa incident sir ay meron pong mga passers-by na pagtitripan ng ating suspect. Kaya itong si victim sir, nakita yung pangyayaring ganun ay pinasify niya yung ipapasify sana yung suspect. Then doon na po binaril po ng ating suspect yung ating biktima. Parang ayaw niyang paawat, ganun ba? Yes po sir. Okay, so ibig sabihin yung suspect po ma'am, lasing na that time, tapos may hawak siyang baril na sinusugod niya o yung mga hinaharang niya yung mga dumadaan sa kalsada ma'am? Sa investigasyon po natin sir ay prior po sa incident sir, nag-inuman po sila sir, kasama yung mga kasama niya po sir sa isang boarding house. Doon po sila nag-inuman. Kaya after nung sa incident na po sir, nakainom na po siya sir. Ganun po. Okay. So ilan po yung biktima po natin ma'am? Bale, isa po yung victim po natin sir. Isa lang po. So ano po yung so sabihin misunderstanding yung motibo ang lumalabas sa investigation po natin ma'am? Yes po sir, bale yun po yung lumabas na sa ating investigasyon po sir. So ano po yung kaso na isasampa natin laban kay itong suspect natin na ularo? Ito po yung maaari nating kasuhan ng frustrated murder tsaka grave threat po sir. Itong ating suspect po sir. Ma'am, itong pangyayari, itong shooting incident, kasi alam natin na may fit ang order ng Chief PNP, yung 5 minutes response from police station to Barangay Tapin, almost nasa city proper. So yung 5 minutes response po, na-avail or nakaya ng PNP natin? Yes sir, ito po yung ating response time. 2 minutes yung quick response natin dito sa incident sir. So maganda po at naagaran natin yung or na tumbok at natin agad yung suspect sir. Through sa ano rin po natin sir, quick response ng ating mga kapulisan sir. Okay, so imbes nga 5 minutes, naging 2 minutes pa na pag-responde po tayo. Yes sir, that led to the apprehension of the suspect and the confiscation of the sa ating paraan po sir. Yung mga responders po natin, hindi ba nag-resist itong suspect natin? Yung hawak niyang baril? Hindi naman po sir, hindi siya nag-resist dun sa pag-responde natin dun sir. Agad naman po siyang nahuli po sir. So ibig sabihin nung nag-responde tayo, may nakita yung suspect na hawak pa yung baril na po? Yes po sir, at agad naman po natin nakuha yung baril